animals. Ayan na, start na tayo. I-press mo lang. I-press mo lang. Press ko na, okay na yun? Yung ganyan mo lang. Doon ka tumingin. Huwag kang titingin dito. Okay. This is nice. Oh my lord. Si Kuya! Ayun, hindi na ako sila. Look at that. Oh! No way! Oh my God! Paano kayo nakakaakyat? Paano sila umaakyat? Oh my gosh! Ang galing! Our turn! Oh, it's our turn now. One more. Bumalik sila. Yee-hoo! Kung tinanan ko dila nanay ko. Ay, grabe! Oh, grabe! Grabe! Ay! Ay! Ayan na. Ay! That's why you want us in seatbelts. Now I get it. Nawawa ko. Nice ka na. Mapagod din pala ito. Oo nga. Ganda. No way! Look at that! Ang taas! Wala na. Hindi nga